Magandang araw, grade 8. Sa nakaraang talakayan ay napag-aralan natin ang tungkol sa unang digmaang pandaigdig. At sa araw naman na ito ay itutuloy natin ang talakayan sa pagpapatuloy ng digmaan sa pagitan ng mga makakapangyarihang bansa sa daigdig. Ito ang ikalawang digmaang pandaigdig na tinaguriang ang pinakamadugong labanan sa kasaysayan. So pagkatapos ng unang digmaang pandaigdig, Uh, ninais or ginusto ng mga leader na magkaroon ng uh, kapayapaan sa bawat bansa sa mundo. So dahil nga naranasan nila or nakita nila kung ano yung naging resulta ng unang digmaang pandaigdig ay mas ginusto na lamang nila na maging payapa ang lahat. Ngunit mas hinangad ng mga leader ng Germany, Italy at Japan ang kapangyarihan kaysa sa kapayapaan. So ibig sabihin mas naging aganid uh, sila or greedy sila sa power. Kaya naman mas ginusto nilang lumaban ulit kaysa uh, makakuha ng kapayapaan. So mga uh, dalawang dekada pa lamang pagkatapos ng unang digmaang pandaigdig ay umusbong na nga ang tinatawag na pinakamadugong labanan sa kasaysayan, ito ang ikalawang digmaang pandaigdig. So ngayon, alamin na natin ang daan tungo sa digmaan. So una ay ang kasunduang Versailles. So dito, itinatag ang kasunduang Versailles bilang liga ng mga bansa so uh, Ito yung itinatag ni Pangulong Wilson ng Amerika na kung saan ito yung naging um, uh, pag-asa nila upang hindi na ulit uh, maulit yung tinatawag na uh, pandaigdigang uh, digmaan. So dito nakapaloob na nangangako ang bawat bansa na kung may alitan sa bawat uh, bansa is idudulog nila dito sa uh, liga na ito upang Uh, masolusyonan, mabigyan ng aksyon at hindi pagsimulan ng digmaan. At uh, dito rin, uh, nagtalaga ang Liga ng Sistemang Mandate. So ito yung pagbibigay ng kasanayan sa mga kolonya tungo sa kanilang pag pagsasarili. So ang mandate ay yung pagpapasailalim ng ilang bansa o sa isang bansa na naghahanda na maging isang malaya at nagsasariling bansa. So, ibig sabihin kung dati uh, sinasakop uh, ka or kolonya ang isang bansa ng Britain, so kailangan magpasailalim sila dito para masanay sila or isanay sila kung paano maging matatag na bansa at para mag-guide na din sila ng mga makakapangyarihan at mayamang bansa. So, another one is ang mga leader ng daigdig ay nagdadaos ng uh, komprehensya upang pag-usapan ang pagdisarma at pagpapanatili sa kapayapaan ng mundo. So, ito nga yung um, Kellogg-Bryant Pact na isinagawa noong 1928. So, sa kasunduan ito nakasaad na ang digmaan ay hindi maaaring gamitin na pambansang patakaran. At ito ay nilagdaan ng halos lahat ng mga bansa sa daigdig. So, kasi kung gagamitin nila yung digmaan as a rule, magulo talaga, diba? So, every time na lang na may makakaaway ka na bansa, every time na lang na may makaalitan kang bansa, digmaan ba lagi ang sagot? So, halos pumirma yung mga bansa dyan na hindi dapat maging sagot ang digmaan sa lahat ng alitan. Ngayon ay tignan naman natin ang agresyon ng mga pasista. So when we say agresyon kasi ito yung um uh, violent reaction or yung pananalakay ng mga pasista. At yung mga pasista naman sila usually yung leader ng mga diktador sa isang bansa. So, naging mapait ang karanasan ng Germany sa kasunduang Versailles. So, alam naman natin na last time sa ating lesson is marami silang uh, ipinataw sa Germany na dahil nga natalo sila sa digmaan. So, nandyan yung pagbabalik ng mga kolonya nila. Nandyan yung um, uh, pagbabayad ng malaking halaga ng pera sa mga uh, nakalaban niyang bansa. At nandyan din yung paglilimita dun sa uh, pagbuo ng kanilang army or yung pagbuo ng kanilang mga hukbo. So, dahil dito, ang kanyang mga kolonya ay nawala. So, pinagbayad pa siya ng malaking halaga. Kaya sinikap ng gobyernong Weimar ng Germany na baguhin ang nilalaman ng kasunduang Versailles sa pamamagitan ng diplomasya. So, nung una, tinanggap nila na ganun yung mangyayari sa kanila. But at the same time, is hindi rin nila nagustuhan sa huli kung ano ba yung nangyayari sa Germany. At nang matamo ni Adolf Hitler, ang kapangyarihan noong unang bahagi ng 1930, nangako siyang sisirain ang kasunduan ng Versailles. Dahil nga para sa kanila, hindi tama na ganun na lamang ang mangyayari na isisi lahat sa kanila yung pangyayari sa unang digmaang pandigdig. So, ang ginawa ni Hitler as first step niya is palakasin yung hukbo ng kanilang uh, militar. So, 'di ba, ang napag-usapan is uh, hindi dapat uh, lalaki yung bilang ng hukbo ng Germany. So, ang ginawa niya is muli siyang nagtayo ng puwersang militar at kung dati 100,000 lang yung pwede na maging hukbo niya, so na, tumaas yan ng kalahating milyon mahigit na tao. At uh, nag, ano naman, nag, um, uh, kumontra naman yung Britain at France sa muling pag-angat ng hukbo o yung pagsasaarmas ng Germany sapagkat paglabag nga naman yon dun sa napagkasunduan nila. Pero eventually, wala rin nagawa ang gobyerno ng magkabilang panig sa pagpapalakas ng kanyang puwersa. So aside from Germany, is nagt, uh, nagtayo din or nagtatag din ng uh, hukbo ang Italy. So, daw, umpisahan na natin ang digmaan. So noong September 1939 nilusob ng pwersang Nazi ang Poland. So itong red na symbol na to sa taas, red, white and black, yan yung simbolo ng Nazi ng uh, Germany during Hitler time. So dito, dalawang araw pagkatapos masakop ang Poland, is nagdeklara nag na ng digmaan ang Britain at France laban sa Germany. So dahil nga walang nagawa yung dalawang bansa sa pagbagsak ng Poland sa kamay ng Germany, kundi bantayan na lang ang kanilang depensa dahil anytime hindi nila alam kung kailan susugod ang mga Aleman sa kanilang mga bansa. So, bilang parte ng kanilang depensa is naglagay sila ng mga linya sa bawat boundary ng kanilang mga bansa. So, nandyan ang maginot line ng France, So, ang uh, maginot line, ito ay isang kongkretong bakal na muog na itinayo pagkatapos ng unang digmaang pandaigdig sa pagitan ng France at Germany. So, when we say muog kasi ito yung parang uh, uh, nakapalibot na pader or yung nakaharang na uh, bakod or something. So, Ginawa nila 'yan para for protection and safety na rin dahil anytime nga hindi rin nila alam kung ano ang iniisip or ginagawa ng mga Aleman. So on the other hand, sa hilaga ng France ay naroon din ang mga sundalong ipinadala ng Britain para magbantay sa kanilang mga borders. So another line is the Siegfried line. So ito naman ang depensa ng Germany. So, ito ang linyang itinayo ng mga aliman sa tapat mismo ng Maginot Line. So, dahil nga may border dyan is nag-iwasan yung parehong hukbo para hindi na rin pag-umpisahan ng sagupaan sa pagitan ng dalawang bansa. Ngunit ito'y hanggang sa huling bahagi lamang ng 1940. So, noong April 1940, pinasimulan ni Hitler ang pag-atake na tinatawag na Blitzkrieg o ibig sabihin nito in German is Lightning War. So, sa panahon na ito, nagpadala siya ng mga bomba at tangke sa pagsasalakay at inalis ang mga pwersa ng allies sa kanluran at ipinadala sa Belgium. So, ang uh, Blitzkrieg is a strategy nila sa Uh, pagsalakay. So, dito kasi, uh, parang nag sila ng shock na nagre-resulta ng uh, na-disorganize -na -di sila, nagpapanik panic yung mga kalaban. Kasi nga, nasurprise sila sa sobrang bilis, sa sobrang uh, surprise nung pag-atake nila. Kaya tinawag na tong Blitzkrieg o Lightning War. Then, kalaunan is, uh, mahigit 33,000 na sundalo ang tumawid sa English Channel at dito uh, natalo uh, or nasakop ng Germany ang France at iba pang bansa gaya ng Belgium, Netherlands at Luxembourg. So, dahil dito sumuko na yung France at napasailalim ng pananakop ng Germany at dito na inilagay ang pamamahala ng Germany sa France. So, ngayon, tignan naman natin ang mga pangyayaring naganap sa ikalawang digmaang pandaigdig. So, dahil sa nangyaring pagbagsak ng France, pinaghandaan ng mga Breton ang digmaan. At dahil nga natalo yung kaalyado nilang bansa, inakala naman ni Hitler na makikipag-ayos ang Britain sa Germany pagkatapos ng nangyari. Ngunit lumaban ng mag-isa ang Britain laban sa Germany. So dito pinaghandaan din ni Hitler ang pagsalakay sa Britain mula sa timog sa pamamagitan ng English Channel. So dito, uh, bago pa maisagawa ang kanilang plano ay nilabanan ng Germany ang Royal Air Force or yung RAF at dito ang labanan sa Britain ay nagsimula na laban sa Germany. At noong Agosto 1940 naman, Nagsimula na ang labanan sa Britain mismo at binomba ng um ng Luftwaffe ang sasakyang panghimpapawid ng Britain. So almost every night nilang ginagawa yung pagbobomba sa mga sasakyang panghimpapawid ng mga taga Britain. So yung Luftwaffe, so ito yung tawag sa um German Air Force ng mga taga German Germany. Okay, so yan yung tawag sa kanila. And later on, is lumaban din naman ang Britain, ngunit mahigit 12,000 sundalong Briton ang namatay sa labanan. So, magastos yung naging labanan sa pagitan ng dalawang kupunan, pero hindi pa rin sumuko ang bansa at patuloy pa rin lumaban laban sa mga Aleman. So, Winakasan ni Hitler ang pagbomba sa Britain at nawalan ng napakaraming eroplano at tao. So dahil nga napakarami ng labanan na nangyari, uh, marami na ding namatay, marami ng napinsala, marami ng nawala dun sa kanilang mga armas na ginagamit sa pakikipag laban. So halos dalawang libong eroplano ang nasira at napakaraming tao ang namatay. So Ibig sabihin nun, natalo ang Germany laban sa Britain. So, uh, sa huli, ay umatras din ang kupunan ni Hitler laban sa Britain. At uh, nang tuluyang matalo ang mga aleman sa Britain, uh, sinira naman ni um, Hitler ang kanyang kasunduan kay Stalin at uh, sinalakay niya ang Soviet Union. So, ang Soviet Union kasi is yung samahan ng maraming bansa, especially or nakasentro ito sa Russia or yung uh, uh, pinaka-center nito or capital is sa Moscow nga, which is in Russia. So, sinamula ng mga Aleman ang tatlong taon na pakikipaglaban para makontrol ang mga lungsod sa Soviet. So, kapag kasi nakontrol nila yung mga lungsod sa Soviet Union, is maari nilang maging sa laban sa Britain. So, milyon-milyong sundalo at sibilyang Soviet ang namatay sa labanan. At dahil sa pangyayaring ito, ay naging magkakampi ang Soviet Union at Britain laban sa Russia. I mean, laban sa Germany. So, bagamat magkaiba yung kanilang mga paniniwala when it comes to politics, nagkasundo sila kasi parehas sila ng kaaway which is the Nazi. So, pagsapit ng Nobyembre 1914, halos nagtagumpay na ang mga Aleman na makuha ang Moscow na kabisera nga ng Soviet Union. Ngunit, maigting pa rin na pinagtanggol ng mga Ruso ang kanilang kabisera at ang bansa. So sa pagtulong na din or yung dahil sa sobrang lamig dun sa Russia is napatras din nila ang uh, mga Aleman sa pagkikipaglaban at pagsapit naman ng Disyembre halos uh, umurong na yung mga nagiyalong mga Aleman. So dahil hindi sila ready dun sa uh, weather na meron doon ikamamatay nila kapag sumugod pa rin sila kaya umurong na lang yung mga Aleman. At sa pagdaan pa ng mga araw ay lumawak pa ang digmaan sa World War II. So ang digmaan ay lumaganap din sa Africa or sa kontinente uh, ng Africa. Lumaganap din ito sa Mediterranean, so sa part ng mga Greeks ng mga Italians so at ang Balkans o yung uh, mga uh, bansa na matatagpuan sa timog na bahagi ng Europa. At dito na nga tuluyang uh, lumawak ang digmaan sa Europe at maging sa buong mundo. Aside from then, nagdeklara din ng pagkikidigma ang Italy laban sa allies. So as we know, ang Italy is part ng allies sa unang digma ang pandaigdig, tama? So, kasama nila ang mga bansang British, France, at US sa pagkapanalo nila laban sa Germany. So, dahil nga dun sa pagkaganid nila sa kapangyarihan, dahil dun sa pagiging greedy nila, when it comes to power, ay tinangka nilang sakupin ang British Somaliland at Egypt na pag-aari or kolonya na ng British. Ngunit natalo pa rin ang Italy sa dalawang sagupaan. So dahil nga dahil doon is uh, naging kaaway na ng mga allies ang Italy. So noong December 1940 naman sinalakay ng mga Ingles ang Silangang Libya na kolonya or sakop ng mga Aleman. Ngunit hindi pa rin nagpatalo ang mga Aleman dahil noong Pebrero of 1941 ipinadala ng Germany si Lieutenant General Erwin Rommel sa Libya na siya yung nagsilbing commander ng Africa Corps sa Libya. So, tinagurian siya or tinawag siya na Desert Fox dahil madali nilang napaurong ang mga mga sundalong Ingles sa pagsugod nila sa Libya. At dahil nga sa patuloy na pakikipaglaban ng mga Breton is kinakapos na sila sa pondo para sa pangangailangan nila sa pakikidigma. Kaya naman lumapit sila or humingi sila ng tulong sa US sa tulong ng landless program. So dahil dito uh, nagkaroon sila ng pondo sa pakikipaglaban. So yung Land Lease Program kasi ng United States ay isang paraan ng pagbibigay ng tulong militar sa isang bansa sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. So, using that is uh, nakahiram ang Britain ng 50 billion dollars na halaga ng mga kagamitan at armas na nagamit nila sa pagkikipaglaban during the World War II. Ngayon ay alamin naman natin ang pag-atake sa United States. So, mas nauna pa rin nagsimula ang labanan sa Asia kaysa sa Europe. So, dito pinangarap kasi ng Japan na bumuo ng isang imperyo na magtutustos sa hilaw na materyales para sa kanyang industriya. So, alam naman natin na ang Japan ay walang sapat na likas na yaman na magtutustos sa pangangailangan nila sa pang-araw-araw. Kaya naman... Uh, pinangarap nito o binalak nito na bumuo ng imperyo na kung saan dito nila kukuhanin lahat ng kanilang mga pangangailangan para sa kanilang uh, mga uh, mamamayan. At noong 1931, sinakop ng Japan ang Hilagang China dahil alam naman natin ang China ay sagana sa lahat ng produkto na maaari nilang magamit. So dito, hindi nagtagal ay sinakop na rin ng Japan ang malaking bahagi ng bansa at ilan pang mga isla sa Silangang. Asya. Kaya naman, dito pa lang is nagtitrigger na or nag-start na rin na magkaroon ng digmaan. So, dahil sa pagbabalak na pagpapalakas ng Japan, noong 1940 ay nakipag-alyansa na ito sa Germany. At ang mga isinagawang pananakop at pakikipag-alyansa ng Japan ay nagdulot naman ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa, which is the United States, na tutol dun sa pagpapalawak ng bansa ng Japan. So, determinado naman ng Japan na tutulan yung pagkikialam ng United States sa kanyang mga patakarang pagpapalawak. Kaya nga, uh, ito rin yung nag-umpisa ng labanan sa pagitan ng Japan at United States. At uh, noong December 7, 1941, nagsagawa ng pag-atake ang Japan sa Pearl Harbor sa Hawaii, ang base militar ng United States. So dahil nga unexpected yung ginawa nilang pag-atake, hindi alam ng mga uh, militar ng United States. So mahigit dalawang libong tao yung namatay sa pag-atake. And aside from that, maraming sasakyang pandagat at mga armas yung nasira sa pag-atake ng Japan. So, tignan nyo na lang yung naka-attach na video para makita nyo kung gaano kapaminsala yung pag-atake ng uh, Japanese force sa Pearl Harbor na base or base militar ng United States. So, dahil nga sa pangyayari sa Pearl Harbor ng December 7, 1941 ay nagdeklara na si Pangulong Franklin Roosevelt ng digmaan noong December 8, 1941. At pagkaraan lamang ng tatlong araw ay nagdeklara din ng digmaan ang Germany at Italy laban sa United States. So dito na usually mag-uumpisa ang pinaka point ng digmaan ng ikalawang digmaang pandaigdig. So, may mga alyansang nabuo sa ikalawang digma ang pandaigdig. So, kung dati merong mga um, uh, magkaka magkakaalyansa, so napalitan ulit 'yan. So, ang axis ay ang Germany, Italy, at ang Japan. Ang allies naman ay binubuo ng Britain, France, Soviet Union, United States, at China. So, kung makikita natin, marami pa rin, yung, mas marami yung binubuo ng allies kumpara sa Axis power. So, yung Axis power is yan yung ipinilaganap ni Benito Mussolini ng Italy, or siya yung nagpangalan dun sa alyansa nila. So, again, for the Axis power, we have the Italy, Germany, and Japan while the Allies power is the United States, Britain, France, China, and Soviet Union. So, lumaban ang mga allies sa loob ng tatlong taon sa Europe at Hilagang Africa. So, dito nagsagawa din ng isang mapanganib na uh, pag-atake ang mga allies. So, sa gabi ng Hunyo 5, 1944, isang sorpresang pag-atake ang kanilang uh, ginawa sa mga lupain na kontrolado ng Axis sa France or ito yung sakop na lupain ng mga Aleman sa France. So dito, uh, tinawag nila itong uh, D-Day. So usually, ang ibig sabihin lang nung D is Day. So parang yan yung pinaka-araw nung kanilang pag-atake sa mga Aleman. So, dito inihanda ng allies ang kanilang mga puwersa at pinasok na nga ang dalampasigan ng Normandy sa France. At dito nila inumpisahan ang pag-atake laban sa mga Aleman. So, nagsimula simula silang nagpabagsak ng mga bomba sa mga eroplano at dito na rin sumugod yung kanilang mga sundalo. At bago pa matapos ang araw na yon ay nakontrol din ng mga allies ang France. At dito na rin naganap yung uh, digmaan sa pagitan ng mga bansa. So, sa huli, ay natalo din ang mga hukbo ni na Adolf Hitler ng France, Benito Mussolini ng Italy, at Michinomiya Hirohito ng Japan. So, halos... Uh, Halos 50 milyon na katao ang namatay sa digmaan na to. Kaya naman, tinaguri ang pinakamadugong labanan ng ating kasaysayan. So, that's it for today, grade 8. Thank you so much for listening and see you tomorrow. Bye!